Happy Sunday night, guys. Ngayon is December 20. At ngayong gabi po ay pupunta po kami kina Inang, doon po sa kabilang barangay. At makikinood po kami ng banda po doon. Kasi po anniversary po ng grocery po doon. So nag-rent po sila ng banda. Kaya pupunta po doon kami at makikinood. See you na lang po mamaya. Live ka na. Siyempre nandito na kami. Nung nakarang taon wala pong ganito. Ngayon ay meron na po. Anniversary ng manok na pula. Madaan kaya po yan. Ay, sabi mo kay nanay mo. Oh, 17 na order ko. 17. Oo, natila. Ang manok na pula. Anniversary po nila. Batik yung cellphone ko. Ah? Ito yung 20 oh. Ay, kanina kayo na gano? Oo. Naganap kami ng ano ni Nancy. Wala, hindi makita. Maraming ang tao. Kanina pala ako. Kayo Pinang bigbig mo kami ako. Anong bigbig na? Wow naman ang sita. Excuse me. Kalbo ka dyan. Dito na. Dito na. Kamusta na ang iyong pag-ibig? Want to take me to Funky Town. Want to take me to Funky Town. Want to take me to Funky Town. Want to take me to Funky Nakauwi na po kami. Nandito kami sa bahay. Saglit lang po kami doon kasi bukas po kasi maaga po kasi kami bukas. Bibili po ng paninda namin kaya umuwi kami agad. Buti nga po ngayon meron ng ganun pong event. Dati po kasi nung nakarang taon wala po talaga. Ngayon meron po. Kahit pa paano may banda po silang ni-rent. Kaso wala po yung dancer kasi po meron po yan, may banda. Tapos may sumasayaw. Ngayon po wala. Banda lang po yung meron. Marami ring tao. Yun. Kahit pa paano may mapapanood yung mga tao rito, taga rito sa amin. Bukas kasi maaga kasi kami. Tapos ano na oras? Alas 9, mag-alas 9 na. So kailangan din matulog ng maaga ng mga bata. Maganda rin siya. Maganda yung mga music na kinakanta ng mga singer. Ngayon ayaw pa nga umuwi po nung anak naming makulit. Kasi siguro napansin niya mabilis lang kami. Pina-explain naman namin sa kanya na sa susunod na lang at may pupuntahan pa kami bukas maaga. Kahit pa paano nakapunta kami at nakapanood kami. At naging okay naman ang pagpunta namin doon. Kung nagustuhan nyo po ang aking video guys, please like, subscribe, and click the notification bell. Thank you for watching. See you next time to my next video.